sa bingi. Pwede mo naman pala yung ano. Ganyan. Pwede mo yung karga ka may sabi. Hello. Magandang morning, everyone. Bato kami ng gulay na ano. Malunggay. Pinitas. Sariling tanim. Ng kapitbahay. Ng kapitbahay. Sariling tanim ng kapitbahay. Sariling tanim ng kapitbahay. 1 viewers, hello. Hindi na kailangan ng ganila. Malalaki na. Laki mo sabihin mataba yung ano. Lupa. Lupa. Wala kang hangin. 2 viewers, hello po. Good morning, everybody. Masustansyang gulay ang aming ulam for today's video. Niyog lang ang binili. Ito pa pala nakapag. Wala akong mahanap na lubi-lubi. Hindi ko. Hindi na binigyan. Kuya Rene, hello. Shoutout Kuya Rene. Hi, Kuya Rene. Malunggay Kuya Rene. Gata. Hello sa pong viewers. Hello sa nakita rin ang ating landas. Ang dalawa. Ano? Naka-live Kuya Rene, kaso ano na, 11 na. Saglit lang yung live Kuya Rene kagabi. Ano lang Halos ano lang, 1 Wala. hour and 20 minutes. Hmm. Yung live kagabi, sobrang saglit lang. Sobrang late na Kuya Rene, 11 na yun. Tapos kami, 12:20. Okay. Ngayon na lang ulit nakaano. Maliligo ka nga anak. Malamig din ka. Nay, natulog na ako. Nagpapawis Natulog din yan si parang Jason. Nagising siya 11, sakto. Maliligo Ay, ka 3 na. minutes before 11. Nagising Halika siya. dito na. Nalala niya magla-live. Pagod kasi kakalakad ka ng PGX. Kaya pag sa pagdating, sasabi mo mag-live tayo. Gumising ulit ako. Wala din tayong ano. Tsaka update din yan. Pagabi. Hello sa team. Hello sa team. Nakawala na. Hindi pa nag-notice. Masustansyang gulay. Hello everyone. Alam mo kung anong pinakamasarap nito? Kung may kinunot ka na ano? Napagod. Pagi. Wow. Nako. Ang masarap dito. Malunggay.
Naalala ko dati nung nasa Paranaque. Dalaw sa 3, sarap niyan malunggay. Oo. Nakalimutan ko, sipi ko naka-on pa pala. Sabi ni Kuya Rene. Kagabi Kuya Rene. Nung nasa Paranaque pa ako. Tapos yung katrabaho ko dati na Nasa 4. tagarang blon yun eh. Trabaho ko. Pag umuwi siya ng Romblon, pagdating niya may ano yan, may dalang mga pagi, tuna, kinikilaw. Yung pagi naman, lalagyan namin malunggay. Nandun pa rin yun. Nandun pa rin siya. Nakita mo siya. Oo. Hi Kuya Macbal, good morning. Hi, Macbal, hello. Good morning Kuya Macbal. Kung hindi naman, doon kami bumibili sa ano, Alabang. Kaya palengke ng Alabang, kompleto doon. Wala ka kagabi Kuya Macbal. O silent viewers ka lang Kuya Macbal. Hindi ko nga nakita na yung pating pala, inuhuli pa niya. Sa iba. Sa Mas, ibang lugar. nagtitinda eh. Mm-mm. Doon ko natikman yung ano, pating. Doon kasi kinukuha yung first key. Silent mode lang ako kagabi. Ay, nandun pala si Kuya Macbal kagabi. Naano mo yung usapan nila Kuya Macbal? Shoutout sa mga viewers. Shout out sa Team Hamog. Mabuti pa ito si Macbal. Ay, mabuti daw si Kuya Macbal. Nasabi ko lang nga si Nandito sila Bicolana. pati si Ate Margie. Ay. Nakita ko may upload si Bicolana, nasa Mega Mall eh. Nasa Bicol pa kaya? Nasa Bicol na kaya o nandito pa? Bro Macbal, hello daw. Kita kayo, nagkulano. Hindi ko nga alam kung nasa ano pa siya eh. Manila pa. Ang cute ni Bicolana sa personal. Halos kasabayan natin kasi nag-aeroplano siya eh. Malapit lang kasi sila doon. Hmm. Bro Rene, hello daw po sa Kuya Macbal. Bakit biglang nawawala yung viewers? Ganyan yun. Ganyan yan. Ang sa bigla. Pero gano'n silang nagkukumit pero ngayon lang. Ano yan? Ano gawa niyo po? Ano pa nang halian, Kuya Rene, Kuya Macbal? Kung malunggay kasi dapat maaga-aga siyang ano eh. Maaga-aga siyang, nako, ang mga tuta. Maingay. Romel Paso. Eh, puyat yan, Kuya Rene. Puyat ang Team Hamog. Kasi nakalive si Ate Margie kagabi. Nanando ng mga viewers. Puyat yan. Tapos si Ate Margie, puyat din yan. Pero, balik ka live. Hello. Yung nakakahiya. Nag-live din. Kuya, hindi ka na. Hello. Makakiyang sa nito. Hello, Sati. Good morning. Pagpak. Palawa-lawa. Umaamin sa aking damdamin. Hello. Shout out sa Team Hamog. Natulog na yun.
Na, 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 na. Labis mong sinaktan. Oh, budyong wala na. Dahil sa pag-akala. Ano luto niyan? Ano kaya, makbal, sige na paan. Nagataan. Manunggal. May darang siyang pumito kung search mo panunggal ako. Gawaan mo kung search yung buto mo. Gata, Kuya Makbal. Ayun, bumili kami kanina. Dito mo lang yun. Full search. Hello mga brother, nasaan na kayo? Pasok. Sabi ni Kuya Rene. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Hello mga brother, pasok kayo. Araw Kuya Tim, at Kuya Rene. gabi, Napuyot sila Kuya Rene kumaka. kagabi. Kaya na di ako makatulog Ay, sa kakaisip sa'yo. Basta ikaw tinitubok. bro, like and share mo na. Sabi ni Kuya Rene. Thank you Kuya Rene. Ano po kaya? Bulog-bulog na to. Ano ata yan ang gagambay? Yung bata yan ang gagambay. Nakakatawa yung Kaya siguro panoy yung na mapait. etwet. Oo. Kaya, Itlog sa ano? Ng hello Satri, good morning. Good morning. Bakit pa yung iba na sa kanila? Hello Satri. Kapag magugulay ka ng malunggay, maaga. Kasi maghihimay ka na. nag-almusal lang naman. Nag-almusal naman. Kaya nga, sa ano, di ba, dapat maaga. Katulad dati, yung mga bata pa kami. Ang dami namin kasama sa bahay. Nasampu kami. Kaya, maaga pa lang, naghihimay. Kasi madaming malunggay ang hihimayin. Isang banya. Isang planganita. Isang planganitang. Maraming tao pero isa lang gumagalaw. Hindi kami naman. Si nanay nagluluto. Oo, diba? Kaming mga bata, limay. Ayan. Naalala ko yun si Painilos, yung nasa Laguna. Dito mo na, lagyan mo. Yung may shop. Dito kami naman. Sabi niya, ang babagal mo magsikilos, maghimay ng malunggay. Ay, tapos pararap gusin sa nahin kan. 3 viewers. Emma Excavator. It's a indoor dog. Ito na. Hello sa tree.
3 viewers, hello. Hey viewers, shout out kasama na ako dyan. Sabi ni Kuya Rene, syempre naman Kuya Rene. Bakit nagagalit? Silent viewers. Oh, Kasi viewers. Makbal, hindi pa kayo babalik ng follow-up check-up kaya si Patay mo ba? ano Kuya Makbal, nag-follow up ako kahapon Kuya Makbal. Dalawa lang. Kahapon. Pa, Nag-follow up ako Kuya Makbal kahapon. Tapos yun nga, another 7 days. 22. So 22 balik ulit. Kaya medyo natagalan na tayo ano na dito. yun? Naka-impake na nga gamit namin. Oo, bracelet. naka-ready na kasi pag namin, paglabas ng PJ, Yung plano sa akin. plan namin, diretso sana kami Bicol. Pag uwi dito, kukunin lang yung gamit, sakay ng Pitex. Ang nangyari, yun nga, di ini-expect niya. Hindi niya ini-expect, pero ako nakatunog na ako na madadagdagan ng 7 days eh. Kaya yun. Ano yung lotion ni JJ? Yun. Hello daw sa 4, sabi ni Kuya Rene. Kaya Kuya Makbal sa ano pa? Sa Sulit na yung ano, kuya. 22. Balik ng 22. Saglit lang naman yun. Nasa na lang medyo maano na. Toy, toy. Toy, toy. Sa pangalan ko ng mama. Toy, toy. Toy. Yan. May mga bata kasi na ano bang ligo. Mahalik ng camera. Ibay lang yan. Hello sa 4. Good morning sa 4. Ano yung channel natin. Wala rin yung lotion ni JJ sa mga. Baliktad na. Ito, kita niyo may drawing dun sa harap. Wala kang lotion JJ. Hello sa 4. Hi sa 5. Dumadami. 5 viewers, hello. Sa 5. Malunggay sa morning. Viewers. Pag kumain ka. Hello kay Kitty. Siguro nakano na si Kitty. Hindi na tumawag eh. Naka-apply na siya. Mine. Puntahan mo kaya ito. Wala ko ng BGC kasi. Hello sa 6. Good morning sa 6. Tere, yan lang. Di ba nasuot mo na yan? Ano lang, o pag naghila. 6 viewers. Hello at sa Apatanag Tamsak. Ay, nasira! Kuya Rene. Talaga naman. Ano yung Kuya Rene? Data? Parang mas tipid sa data kaysa sa wifi. Hindi. Mas tipid yung wifi. Mas tipid ba yung wifi? Oo. Kasi yung wifi, unli. Di ba may unli naman sa ibang network? Yung data. Oo, sinabi na unli. Unli 7 days. Police school. Pero pag tulad nung nilunod na baga, pag nakailang upload ko na, tapos na. Police school. Ginawa mo dito, JJ. Pwede ba magbanggit ng networks dyan? Yung ano, di ba? Hindi ko sure. Yung dito, di ba? Sabi nila, ano daw, unlimited na for 1 month. Mahina pa yung dito, yung doon. Yung doon, mas ano. 10 viewers. 9 sa'yo, 5. Police SUV. Police SUV. Police SUV. Police SUV. Police. Hello sa 7. 911! It is danger! Uy, sis! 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 Hello po sa 7. Malunggay tayo dyan. Ganyan mo na. Naghahang ba yung anak mo? Parang, hindi, wala. Walang comment. Ha? Wala. Eh, hindi ko ano. Wala naman talagang comment. Ba't di mo sinasabay yung ano? Ito. Ay, hindi ka nakita. Wala lang, buksan. Sama mo yun. Kasama
sa malambot yung 5. Normal yung sa 5, malunggay tayo. Hindi na tayong malunggay. Walang sahog, kundi Ayun na S. Gitna na ta ang malunggay ng kapbahay. Baby. Wala akong ano, wala akong polo. yan si ano. Parang Jason, at muna kain lang. Balik mamaya, bro. Makbal, ikaw muna dyan. Gutom na ako. Kaya rin eh. Sige, Kuya Rene. Bilang. Sige lang, Kuya Rene. Yun lang naman to yung live na to. Habang may makausap, habang nag-ano. Hihimay, kakantok to eh. Hindi nakakantok maghimay nito yung mag-ano ng lumpia. Lahat. Naghimay ng lumpia. Pero, hello sa far. Lord! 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 Sakit! Langaw. Langaw ka ba? Langaw! Bakit maliit yung langaw? Maliit ba yung langaw? Tingin mo. Maliit, malaki. Hello sa far. Maliit. Yung malaki. Tao. Gusto mo. Sabi sa pa kami. Baka hindi ka pa kumakain, oh. Diba kita yung brief ko? Yan o. Oh. Patingnan mo. For viewers, hello. Eh, hindi ko kaya. Bakit nagaganito yung t-shirt? Mahaba. Haba kasi. Nakita lang siya ganito yung may tapat na video. Yay! Paglusungan na to. Kaya Wakman, out na lang kami muna bata ang baka rin Jason. Sige, Sige Kuya po, Kuya Makbal. Makbal. Thank you sa time, Kuya Makbal. Okay lang Thank po. you. Nasa 5, silent viewers. Yeah. Ay, nakalagay na siya. Oras na. 10. Saglit na yung lutuin. Kasi pag nasobrahan ito, kumapait. Nakatingin pa rin siya. Oo. Manamis-namis yung ano ito. Kasi bagay kita. Fresh from kapitbahay. Hindi tulad ng binibili mo sa ano, palengke na ganyan mo lang, laglagan mo. Yun nga yun. Nilalagyan ng gamot yan. Hindi, pinaplano yun. Hindi gamot yan. Yung gamot lang, kunawin mo. Kasi kami sa ang mahal na ng mga gulot. Eh, mas maigi na bumili ka na lang ng loto. Wala Ang sa tamis lang, pati nga sa Bicol. Hindi ka na makakabili ng dating 30. 50 no? Ang mahal doon, yung mga repolyo, ganyan. Pero yung mga ganito libre. Kaya pagdating ko doon, Ayaw ko perfect. Dito ko yan. Kumain pa lang ng chicken. Ganyan pa natin dun. kain pala sa gulot. Hindi, doon na kayo. Doon na kami. Doon na kayo sa baba. Dito yung rice. Sa baba. Pa, bakit dito yung rice? Bakit dito yung rice po pa? Ay, doon kayo. Eh, bakit dito kami? Bakit dito kami? Dito na. Hello sa poor. Hello sa Halika dito. floor. Ay, sorry naman. May tao. Gumalaw ang ating cellphone. Yan din si JJ. Malunggay. Upo na, upo na.
Malunggay pandesal ng kapitbahay. Oh, punta na. Upo ka dito sa harapan mo. Ano mas masarap nito? Suso. Uy, pala. Oo. Susok na galing sa ibon. Galing sa likod ng Gusto mo hospital. Mang Tomas? Ay, si Kuya Romel. Good morning, Kuya Romel. Parang ano pa. Hindi mo din. Parang pumipikit-pikit pa yung mata Kuya Romel, ha? Papa. Ayun. Gilid na. Sige, sa gilid. Saan gilid? Saan yung gilid? Ayun, doon. Diyan. Nandiyan? Gia, nakakita ka na ng malunggay na heart. Yun na, pakita natin. Yan, naka-heart. Naka-heart, oh. Malunggay heart. Opo. Ah, ang ganda. Dati yung nakadraw ako ng heart kanina ay maganda. Nakagawa ka ng heart. Sa isa. Oh. Eh, ito pa, may heart pa isa pa, oh. Oh, heart, oh. Laki. Wala, mas malaki yan, oh. Ay, si Heart Kuya naman yung Jesus lista. Sario. Hello, Kuya Jesus. Jesus. Pamihirapat mo, alam ko yan, kakagising ka. Ano? Si Kuya Romel, bakit alam ko daw nakakagising niya lang? Pumipikit-pikit pa Kuya Romel, ha? Kasi anong Pre, oras good na? morning and lahat. Laging busy ngayon lang naka-attend. Anong oras na kayo natulog? Thank you, Kuya Jesus. Keso sila. Parang nasa Maynila din sila ano. Sila Sino? asawa niya? Si Ate Catherine? Oo. Ate Catherine. Pumipikit-pikit pa Kuya Romel, ha? Nung oras kayo natapos Kuya Romel? Nagabi. Alin? Umaga na. Kasi tayo, tapos tayo, umaga na rin yun eh. Alas 12 na eh. Kaya malamang sa kanila, umaga na yun. Baka alas 2. Sabing ayaw na magpatulog. Dito Ganda ka, ng hindi Las kita Tres. masusubuan. Susubuan na nga kita para mabilis. One na ng umaga. Kunin mo yung isang seat sa CR. One na ba? Kunin mo yung Ang isang bilis seat sa naman. CR. Di ba alas 12 kami nag Yung one na yun, pag nag-out ng one, hindi ka pa makakatulog niyan, Kuya Romel, eh. Magmumuni-muni ka pa. Baka makatulog ka niyan, alas 2:30. Sus, lumukop yan. Buwan ng pamunas doon yung labahin. Yung labahin na. Doon labahin. Sige. Ito naman pinunasan. Pinatulog mo lang. Di ko malimutan Sa akin na. ang iyong mga pangarap, ang iyong mga pangako. Ay, si Kuya Teddy. Ay, long time naman si Kuya Ah, Teddy. long time no si Kuya Teddy. Kuya Teddy, hello. Ganyan, taas mo. Ah, gumagalaw, wag kang Hindi ganyan, lumapit oo. sa ano, wag kang lumapit sa table. Gumagalaw eh. Hello, Ate Annie, Kuya Jason. Hello. Wala naman. Meron. Wala na. Kasi kita ko ma. Ang lakas ng palakpak ko kanina, papa. Hello, Kuya Teddy. Nakauwi na pre si Miss Sis. Kaso nasa Doña Josep Hospital Bakit? na pumunta yung kapatid niya. Oh? Kumpain si ate ano. Get well, ate. Nakauwi na pala. Uwi na pala. Nakumpain kapatid niya. Ilang araw na? Dami. Oh, Ayan yung heart. wow, galing ka na mag-heart ah. Yung heart, oh, heart. Opo. Swerte din kasi nag-end ng one andun sa kawayan natulog kapatid ni Kuya Bong. Bakit? Lasing? Lasing ba Kuya Romel? Nakumpain si... Kailan pa Kuya Jesus? Yung kapatid niya na ano? Yung letters nakita Yung may ko. sakit? Jesus? Papa, kung hindi design letters, hindi siya design.
Kasi, kung ginawa mo yung may design letters, so may Yung na-vlog namin, baka mainit! Baka mainit. Daw ng marami. Ang sarap. Opo. Hello sa 8. Good morning sa 8. Comment po. Pang 4 days na ngayon. Ah, siya talaga na tetano daw sa ano. no. Sugat daw, may sugat daw sa legs na tetano. Yung ano, yung na-vlog namin. Paano Ang natitano siya? lakas ng palakpak ko. Paano natitano yun? Ang lakas ng Siyempre palakpak kasi ko, nasa papa. legs yun. Malapit na. Hindi mo maramdaman eh. Baka may sugat, hindi. Siyempre hindi mo maramdaman. Oo. Baka hindi niya rin alam. Hindi kasi yung sugat kasi ano, prone nga sa tetano yun. Lalapag yung ano. Pag naka-open wound, yan, sinabi yan. Kaya Teddy. 8 viewers, hello, sabi ni Kuya Romel, hello guys. Matagalan pala uwi nyo sa Bicol, may second check-up pa. Opo nga Tagal Kuya, po. Kuya Teddy. Pero, nafe-feel ko na this, This year. Huwag mong ano yun na makaka-uwi. sa 22, makakauwi na tayo Masasaktan ka lang. niyan. Kasi, in-expect ko na talaga yung 22 kasi nakalagay na yun doon sa blue card ko eh. Sinabi Kasi mo pag- natin yan dati. Pag-type ng receptionist, sabi ko, ma'am sa 15 po. Pag-click niya, ilalagay ko na itong dalawa kasi may 22 ka pa. In-expect ko na yun. Kaya ako, nagbase ko dun sa mukha niya paglabas niya kahapon dun sa ano. Kasi daw ako sumama dun sa loob eh. Nakasimangot, alam ko na, hindi pa kayo makaka-uwi. Kasi pag-click talaga ng receptionist, kasi bago siya kami naglalagay ng date kung kailan yung follow-up. Naka-ano na yan eh. Kasi yung nag-check up ngayon sa PGH, hindi na yung papel-papel lang, tinatype na nila sa computer sa account mo. Kasi may mga account number. Tapos yun, pag-click niya, yun, sabi na, may 22 ka pa, isahin ko na, ilagay ko na dito. Ganun. Kahapon ko lang nalaman. Kapag na namin pabalik-balik, pwede naman palang pumunta din kahit tanghali na. Hindi, depende kasi pag post Hindi, ah. kasi. Pero pag pag first mo talaga, kailangan mailagay agad yung blue card. Pero pag naoperahan ka na, kahit tanghali, pwede ka pumunta. Eh, ganun eh, balik-balik baga natin na follow-up. Hindi, yung maaga kasi, di ba, depende kasi sa doktor. Pag Webes kasi, na time Webes, yung mga espesyalista lang, doon talaga yun. Kasi doon na yung ano eh. Hindi, ibig lang tayo magpa-schedule. Pag Webes, yung espesyalista nandun kasi sila yung last stage ng ng mga ooperahan. I-endorse na yun sa pinakang surgeon nila. Ano pa? Ano po work ng mga mo ate sa ibang bansa? Ano po? DH po. Kuya Teddy. Very good. Nakaraming kain ha. Hello sa 6. Ginuit si JJ Saan si Kuya Jesus? Kuya Jesus, kumusta po? Kapag marami at Wala pang kung kailan lalabas. Gusto pa niya na sabihin, gusto pa niya ng pagkain. Ilang years old na siya? Magtuto. Marami. Updated si Kuya Teddy. Yung isa sa Pero di viewers. silent viewers lang Kuya Teddy. Wala siya. Nung nakaraan ka pa namin hinahanap Kuya Teddy. Dami na si Kuya Si Eddie Kuya- Boy. Basta, yung mga viewers na wala nung nung di ako nagtatrabaho sa Pabay Project. Si ano pa eh. Kaya dun ko na talaga Si Kuya na Danilo Pisaran. Yung malaki na siya. kapag yung vlog ko talaga wala sa Pabay Project na hina. May point siya na Kailangan ko lang naman. 2 Kasi siyempre,
Nag-ano rin ako, nagmamasid din ako sa ano. Mga pinag-aaralan ko rin. 2.1. Kapag yung vlog sa pabahay, malakas. Pero pag wala sa pabahay, mahina. 2. Ano? At pasensya na rin po Okay lang kayo. yun. Kasi meron. Kung wala talaga siya Mm. sa pabahay kasi, di ba patapos yung challenge talaga, nandun na talaga yung ano, schedule ko kasi. Di lang ako nagko-comment, ay grabe si Kuya Teddy. Kaya sabi ano, siyempre pa bago-bago. Babalik din naman yan sa dati. Basta huwag lang natin pabayaan yung channel. Grabe ang pagka-silent viewers ni Kuya Teddy. Nga sabi ni Japper na ano, kahit mahina, upload lang ng upload. Upload lang upload. O ganun, upload lang. Si Kuya ano kaya? Kumusta kaya si Kuya Sam? Tanong lang ako kay mama. Ano tatanong mo kay mama? Kaya sabi niya, Eh kasi, tanong, Nag-i-sleep pa si mama kuya. titingnan ko. Si Kuya Sam, kumusta Si kaya? JJ kasi. Kung nakita ka. Ayun, basa oh. Hinahanap mo yung basa. Galing yun sa ano, sa upuan na blue. Sana yung inuman ng tubig ni JJ na wala. Ha? Yun na. Upo ka na. Ayo, malapit na maluto. Hindi pa ako tapos. Yeah. Malapit na magutom. Sino si Kuya Jesus? Kailan makakalabas daw po Kuya Jesus? Pag nakasali uli kayo ng challenge ni Japper, babalik uli ang mga viewers niyo po, sabi ni Kuya Teddy. Thank you Kuya Teddy. Pag ano, pag makabalik sa pabahay po. Hindi natatagalan pa kasi ako Kuya Teddy, pero sinasabihan ko na to si Parang Jason na ako nilang mag-check. Kasi hindi naman katulad dati na madaling araw pipili. Kasi alam ko dire-diretso na tong 12 ako pwedeng pumunta doon. Sabi ko sa kanya, silent lang ako, sabi ni Pero. Sabi mo lang yun kasi ano yun. Okay na ako. Dati nga natsagaan ko eh. Ngayon pa ba ako susunod? Kasi ang hirap din. Medyo mahirap. Mahirap para sa'yo ang mga pangyayari. Sige, silent ka lang Kuya Romel. Alam ko inaantok ka pa. Antok ko yan. Kasi na kaya si Kuya Bern? Naalala ko si Kuya Bern kagabi. Hindi ko alam. Hindi na nawala sa isip ko yung sinabi ni Kuya Bern kagabi. Alam ko nandyan yan sa 7 eh. Sabi. Hindi ako sa natawa lang ako sa pagkakasabi niya kagabi. Sabi. Kasi, di ba, inaano siya na so sabi Ano? niya, umuubo-ubo. Nung nag-jojo ride. Hindi. So, kaya sa, Ganun doon sa kabila nga. hindi ako mahilig manood sa net. Oo. Kasi sabi ni Kuya Huk kasi kagabi, na daw, 4 pins na daw sila. 4 na daw na pins sila. Yung triple R, tsaka kasama si Kuya Bern. Sabi ni Kuya Bern, hindi ako mahilig manood sa naliligo. Kagabi tawa ko ng tawa kasi naalala ko yung pagkakasabi niya. So, nasa 6. Ano nga? Ayan. Kulan mo nga sa ng panalo si JJ na. Lagyan, sige, saan? Tawa ko. Lagyan. Ayun na, sa lamesa. Ang tawa si Kuya Romel eh. Nagdadamay kasi kayo Kuya Romel eh. Ayun lang, nasa lamesa lang. Alin po? Alin? Saging. Ha? Saging. Ay, saging. Ayun oh. Saging. Yung malapit Dali, kamay baba mo. ka na. Ayun, Susunod niyang isa. baba ka na. Kasi susunod si JJ. Lalo Ay, what is that? Banana. Batag. Banana. Batag. Sabi mo, banana. Nabasa ka naman. Anong pag-inom Nya, nya, mo? nya, nya, nya. Papa, tubig. Hindi,
Kayo na basa. Papa, tubig. Tawa yarn, Kuya Romel. Nandadamay kasi kaya Kuya Romel sa ano eh. Nandadamay sa civilian. Nandadamay sa civilian. Hello sa 7. 7. 6, 7. 7 is 6. 9, 8. Hello sa 8. Masarap sa malunggay yung may kasamang gagamba. Geometry, oh. May heart pa kasi pangit na yung heart niya, oh. Ay, heart, oh. Kumakain ka nito gulay? Gio. Hindi. Bakit? Eh kasi, Kasi ano? kung adult na po, kung Kung... 50 years old na ako, nagkakain na ako ng gulay. Oh, Pero pag baby pa, pag baby pa hindi. Opo. Pag kumain ng gulay. Pag naliligo sa dagat, yan mahilig si Bro Bern. Ano ni Kuya Romel. Yung talaga naano sa isip ko yung kagabi. Hindi kasi content no? Nanonood yarn. Eh, nakikita ko yung content niya eh. Vlogger baga tayo. Yan ang content niya. Ano yan kuya? Pag hawak mo lagi yung cellphone na nagbablog ka, makikita mo yung mga content nila. Ah. May mga nagko-content na nangingisda. Masakit yan pag hinampas na anak. Kasi nampas sa akin. Nakita ko yan nung nandun sila marupok. Masakit. Kasi pinibiro nila na yung naka-profile si Ana. Papa, Yung sa bakit tablet. masakit? Si Hana. Yan. Bakit yan Tapos sabi ko, Ay, si Kuya Bern, no, nandiyan. Sino naman naliligo? Wala ako hilig dyan. Sabi na sa sabon viewers, nandiyan si Kuya Bern. Lagay ko na sa Ayan mo, Kuya Bern, no, sagutin mo. Ay, Kuya Romel, sagutin mo si Kuya Bern. naka-shoot. Ganda ng shoot. Sige, layo. Ganyan para mag-comment si Bro Bern. Ah, pinapalabas ka lang pala Kuya Bern eh. Pwede yung shoot. Tawa tuloy si Kuya Bern. Lahat pa. Lahat. Hindi nga siya mahilig manood sa ano. Ito pa, isa pa, marami pa. Pero ano lang po katuwaan lang to. Katuwaan lang po. dami na. Lalagay, kung natapos to, lalagay Ito yung may sa kwento nito eh. basura. Yung magluluto na ano. Sabi ng isa, half cook lang daw. Marami pa. Half cook. Ginawa ko na nagluto ano. Hindi. Nakasawsaw yung ganito, yung kalahati. Madumi na yung Ano pang half ano. cook. Kalahati luto. Madumi na. Kalahati ilaw. Half cook. Tapos doon na lang nila hinihimay ganyan. Doon na lang. Doon na lang inim mo. Sakto kakabukas ko lang comment agad ni Bro Romel na basa ko. Ano ko yun. Pero disclaimer lang po katuwaan lang po ito. Katuwaan lang po yung ano namin dito. Wala po kaming binabanggit na ano po. Pasensya na po kung ganun po yung katuwaan namin. Alam ko na kung paano papalabasin Bro Bern, sabi ni Kuya Mel. Layo ko! No. Layo ko. No. Di ba ako Puyat pa yun Kuya Bern, si Kuya Romel. Pumipikit-pikit pa. Umaantok pa eh. Layo ko! Kaya pala. Layo! Sapa, mahigit ka Bro Bern. Wala sa bahay lang tayo ganito. Baka makita pa. Isang beses lang ako nanood noon, hindi ko kinaya. Layo. Sabi ni Kuya Bern.
Malaglag si JJ ha. Malaglag ha. Layo Oh. ko! Gio, malaglag ha. Marunong na yan dyan. Opo. Baka malaglag. Tita Ami, 2 years old na si JJ. Natatawa si Kuya Romel. Sabi ni Kuya Bern, so kadiri kaya. Ay, konti. 5 viewers, hello. Zero Hello man sa niya ko. 5. 10-0-5. Money. Malaglag si JJ ha. 0-0-0-0-6. Hello sa 5. 3, 2, 1. Go! Wala tong sahog. Ay, sahog lang ito. Kutsara. Ko. Ano magsahugsa ko? Kutsara ang sahog. Minus me lang. 3, 2, 1. Go! 3, 2, 1, go! 3, 2, Hello sa 1. 7. Ayun, Go! pagkakunti pa. Layo ko! Kasi na malaglag. Ha? Magkara ko kay Gigi. Ah. I got 55,556 100,000 money, 1 million money. No. Tapos pumasok ako sa lag niya, nakita kita Bro Romel, wala ka pang jacket, hindi ka pinansin. Umilag, Layo ko! umilag ka na Kuya Romel. Umilag ka na sa kanya Kuya Bern. Galing! Tumama na yung comment ni Kuya Bern sa'yo Kuya Romel. 3, 2, 1. Bunot mo si Kuya Bern. Tito, 1. Kuya, pag Oo, ikaw lang Bern. pinalo, Paiyak-iyak ka siya. Oh. ikaw naman yung iiyak. Oh! Paiyak-iyak ka siya. Oh! Last one na lang ito. Wala pang jacket. Sige. Last one. Malamig pala. Go! Pero hindi ako nakasubscribe sa kanya. Sabi ni Mga Kuya dira Romel. sa Layo! babasa Tapos ng wala, comment. hindi siya nagbabasa ng comment na wala na kugana. Baka busy lang. Ang bibig mo. Kuya Rocky, hello. Ay, si Kuya Roque. Good morning, Kuya Roque. Magulay kita Kuya Rocky sa Kalunggay. Happy Friday daw, sabi ni Kuya Roque. 2, 1, go! Ah! Kalunggay Kuya Rocky. Silent lang pala doon, huli ka. Nagkahulihan na ba, Kuya Romel? Ang layo kasi. Last na lang to. Huli ka tuloy, Kuya Bern. 3, 2, 1. Oh, galing Kuya sa Roque, Ate tuyan. Margie, hello Nashoot daw, sa sabi ni Kuya tuyan. Bern. Ang galing si Ate Margie. Nashoot sa tuyan. Once lang yun, Romel. O, Kuya Romel, once lang daw, sabi ni Kuya Bern. Nashoot Ay, andito na si Ate Margie. Ayun, o. Sorry naman po. sa akin. Ate Margie, good morning. 1,010. Nakagising lang din niya. 5 Baka pumipikit-pikit pa yun si Ate Margie. money. Ay, baka kanina pa din. Kasi anong oras na yun? Nagkakape yan, Ate Margie. Nakapi ka, Ate Margie. Wala, yung... 3, 2, 1. Ay, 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 ay. 3, 2, Kaya Roque, Ate Margie, hello daw, sabi ni Kuya Romel. Once lang yun, Bro Romel. Tingnan ko na kinakalukuhan ninyo. Papa, nashoot Nagmarites ako, sabi ni Kuya Bern. Same din pala tayo, tumagal lang ako since nakita ko yung tatlong hamog doon, sabi ni Kuya Romel. Kuya Bern, Kuya Romel, hello daw po, sabi ni Ate Margie. 1, 0. Ate Cheng, ilabas Ate Cheng. Galing. Natutulog na yan, Ate Ching. Kanina yung... Matulog na si Ate Cheng. Natulog na yan. Ganitong oras. Nagkahulihan yung dalawa, oh. Hindi ako kasama dyan, Bro Bern. 3, 2, 1. Triple R daw kayo, Kuya Romel, eh. Di ba sabi ni Kuya kagabi? Go.
Roque, hello daw po, sabi ni Ate Margie. Pahin niya yung gulay. Ate Ami, Kuya Jason. Nangingi lang din kami Ate Margie. Fresh from kapitbahay sa Ate Margie. Malaglag kayo ha. Baka malaglag ka Kuya JJ. Ay Kuya Gio. Oo. Ganun pala pag naglalabas sa sapak, panay pukpok sa damit. Sabi ni Kuya Romel. Ano luto yan, Manoy? Gata. Ubas. Bus. Ubas. Gata. 3, 2, 1. Last. 3, 2, 1, go. Galing. Tawag si Kuya Bern. Tito Buddy. Tito Buddy. Tito Buddy. Tito Buddy. Good morning, Kuya Bern. Ay, magandang gabi pala dyan. Sabi. Bro Rene, hello daw po. Sabi ni Kuya Bern. Ayan ang mga brothers mo, Kuya Rene. Parang Jason, shout out. Nabusog na ako. Sabi ni Kuya Rene. Ayan. Mga brothers mo, Kuya Rene. Nagtatagpo sa upo din kayo, Kuya Rene. JJ. Ng mga brothers mo. Puyat pa yung iba eh. Galing kasi sa live natin Margie kagabi. Papa, tingnan mo kami! Papa! Love Bro tayo. Romel, hello daw po. Sabi ni Kuya Rene. Love. Ma! Lika, love. Seryoso na yung pag-imay ng gulay. Tanaan yun eh. Seryoso yan. Gusto ko. Ay, love. Love. Gusto mo pa? Hmm? Gusto mo pa? Malito ka lang. Ano talaga ako, promise. Bro Bern, shout out. Sabi ni Kuya Rene. Hindi, magpupulong ako ng pagkain. Shout out. Sabi ni Kuya Rene. Ay, Kuya Bern. Go 3, 2, 1, go 3, 2, 1, go 3, 2, 1. Go. Wala man chat yung ano eh. I'm so excited! Paano ko sana? Oh, layo ko! Yung Ang nag-chat layo yung ko! kahit gabi na. Marami na akong money! Ano na yan? 100,000! 35. Hello sa 8. Good morning sa 8. Kuya Makbal, hello. Sabi ni Kuya Makbal, hello po. Pasok ka ulit. Sabi ni Ate Margie. Brother, kumusta life natin? Goods ba? Sabi ni Kuya Rene. Tao po. Yan. Ay. Ang bili ng gamot ng kapatid kuya, kahit isa lang yun, dalawa na lang po kasi kuya, ulit na po kasi. Ate Margie, hello daw po. Sabi ni Kuya Rene. Bro Romel, goods. Dami chicks. Clean it up. Si Bro Romel, goods. Dami chicks. Sabi ni Kuya Bern. Goods na goods, Bro Rene. Tawa na lang si Kuya Rene. Ay, guess you. Utit. Ay, ba't ako bro? Bern, ikaw kaya. Nagkakaturoan na yung dalawa. Si Kuya Bern niya kasi. Ikaw bro, Bern, walang chicks. Lalo ngayon, magiging busy na kami. Manhunt kay Atong Ang. 10 million pa atong kay Atong Ang. Sa balita yun eh. Kaya, Daddy.
walang wala. Sabi ni Kuya Bern. Walang chicks daw si Kuya Bern. Tapos kaya rin eh. Dami ko, no? What? Ubusin natin ito. Gusto talaga yan. Walang wala. Sabi ni Kuya Bern. Tatawanan na sila. Tatawanan sila mag-brothers. Hello sa 7. Alam ko dun ka sa ka-place kay Vince mo. Ano? Ay. Ka-place daw ni Vince. Sino? 6 ata ni Kuya Ren. No? Ewan ko kay Kuya Ren. Hindi tayo masya. Bro Teddy, asan ka naka-assign? Sabi ni Kuya Bern. Pagod na. Pagod ka na, pawis ka na. Hindi ka nakapasok ng school, pawis na. Inakararo ako eh. Tapos pasok yan. 11. 11:50. 11 to... Hindi, 12 ang ano niya. 12 yung 12 to pasok 3. nila. 11:45. Ano? Bro Bern, single na ulit. Si Kapakpak. Bakit? Wala, wala yun. Ayun. Huwag kang pigilan na yun. Si Hazel, kapakpak. Alam mo ba ito, kapakpak yan? Wait lang. Bro Bern, single na ulit si Kapakpak. Yan Bro lang. Bern, basta si Hana. Si Hana Vince mo. Sabi ni Kuya Rene. Ninong Bern. Sa CIDG pala si Kuya Teddy sa Krame. Kuya Bern, sa Krame daw po. Si Kuya ABG. Teddy. Sabi ni Kuya Teddy, CIDG sa Krame. Malupit. Malupit pala si Kuya Teddy. Hana, wala ko alam dun bro, Rene. Sabi ni Kuya Bern. Kaya pala alam ni Kuya Teddy yung ano, PG8 eh. Kung saan banda eh. Kasi anuhan din talaga, madami kasing talagang espesyalista sa Kaya PGH nga. din talaga. Medyo, yun nga, tsaga lang. Isa din yan si Kuya Teddy talaga yung nagturo sa amin kung saan yung ano doon eh. Pasikot-sikot ba? Bro Teddy, matagal ka na ba doon? Sabi ni Kuya Bern. Doon ka lagi bro, Bern, alam ko. Sa Krami pala siya. Mm-mm. Diyan nag-training siya, ano, si Pula. Sa Krami. Sa Balyan. Kuya Teddy, hello daw Alam po. niya ni Kuya Teddy. Balyan. Yung mga ano na security. Kasi yung dating head guard dun sa ano, sa Lisbon. Kasi parang lang tinatrabuhan ko. Doon ako sa kanya nagtanong kung saan magandang pag-training yan ng ano, gwardiya. Tinuro sa akin yung ano, Balyan. Kaya ano yan, galing yan si Produkto yan, si Pula ng Balyan. Shoutout sa mga taga ano, yung mga guard na galing sa Balyan. Baka nakalabas na ng bansa si akong ang bro Teddy. Sabi ni Kuya Romer. 15 years na po, Sir Bern. Sabi Tagal ni na. Kuya Teddy. 15 years, di ibig sabihin nung ano, nung nagtitraining sa Pula dyan, nandyan na siya. Pwede. Oo, kasi, Kasi IDG siya eh. oo, nandyan na yan sa ano, sa Iba Krami. yata nakikita mo, bro Rene. Sabi ni Kuya Bern. Alam yun ni Kuya Teddy yung Kuya Balyan. Benji, gising na po. Nandito na kami. Sabi ni Ate Margie. Sa CIDG, sabi ni Kuya, tanong ni Kuya Bern. Umamin ka na, bro Bern. Sabi ni Kuya Ormel. May kakilala kang Boy Aguirre. Tinatanong ni Kuya Bern si Kuya Teddy. No pray. Kung nga Bro Ormel, halata naman. Wala ko aminin bro Rene. Kasi sabi,
Napaamin ni Bro Rene. Pamoving Ay, ni Kuya Bern. picture. Pupunta po sa school na make up na ang babae. Complete uniform po ang susuotin. Boys dapat may collar ang suot. Ano na yung anak yung uniform? Meron ba? Girls po, Meron ba? blouse po. Meron ba? May collar yung susuotin mo. Sino ko? Yung collar. Yung may... Si Kuya Rene nagpapaamin kay Kuya Bern. Wala daw siyang aaminin. Wala tayong collar. Wala pa tayong collar. Million na pala nakapatong sa ulo ni Atong. Sa balita po kagabi, Kuya Romel, 10M. Oh, nasira! Ito lang. Nakalagay sa balita kagabi, 10M. Yung patong. Kalat na eh. Lahat ng social media, balita. Ano yan? Si Colonel Aguirre po, Kuya Bern. Kaya tanong po, Kuya Bern. Hindi may tinatanong kasi si Kuya Bern kay Kaya Teddy. kay Kuya Teddy. Hindi makaroon, bro, Bern. Lagi ako silent viewers. Utoy-toy! Lakas! Journal. Utoy-toy! Utoy-toy! Kamusta? Umamin ka na, bro, Bern. Rene, Kuya Rene. Wala pa aminin, hindi nyo pa mapapaamin. Anong ginagagawa? Kuya Bern, may tanong po si Kuya Teddy. Si Colonel Aguirre po, Kuya Bern. Namatay yung pig. Sarip na Papa, rip na lang siya. Patay na. Nine viewers na lang. Salamat sa Jesus. Ganda ng lagyan. Yo, ganda! O, ang taas! Lagyan ng dyan. Opo, pataas siya. O. Ang taas. Magano ikaw, magbili. Maganda yan eh, mataas siya. Pa! O, sa mo! Puro ka pa. Huwag mo lang babanggitin yung isa. No, Open mo yun. no, no. Puro lang pa. Pa! Bro, Bern, sino ba ang name ng babae vlogger din na tawag sa'yo Ninong Bern? Mo dyan. Ninong board. Bro, Romel, di siya. Ikaw, Temo. Hindi Papa, aaminin. dapat mag-download ikaw ng Temo. Da-download kita ng Temo dyan. Untok ka na? Hindi. Ano? Humihikab, hindi na. Wala na. Yung dumot mo. Makalimutan Matagal na ko na naman. hindi nakausap yun, bro, Teddy. Alam ko, nag-retire na siya. Madami ako kilala dyan sa NCR. Pero CISC pa Kung may nun. kasamang Temo dyan. CISE daw dati. CIDG na ngayon. Retired na daw ata. Sabi ni Kuya Bern, wala tayong magagawa kung ayaw bro Bern umano. Ano naman yun bro, Remel. Naguguluhan na yun si Kuya Bern. Maria J. Hello, Ate Cheng. Shout out. Si Kuya Ruben. Kuya Marami na ikaw. Ruel. Uy, sila Nastan camera. siya ng lulutuin Si namin. Kuya Jojo, kaya kumusta po? Napakpak ba? Oo na, ako na pumatay kay Manjelan. Umamin na. Umamin na. Mamaya pa yan. Umamin na si Kuya Bern. Sino pumatay kay Lapu-Lapu? Hindi ako, ma'am. Lalong hindi rin ako. Bakit mabilis mag 2026? Reneritistas yan.
Mas maganda yung ano dati. Ngayon, pag hindi ka na, So, pag hindi ka nanlait, hindi na yung nakakatawa. Eh. Mas sinauna. Kaya narikistas. Tay, punta ka raw tayo sa school. Bakit? May ginawa ka naman kasalanan. Hindi, pinagtataka ko kasi ikaw yung pinapunta ni mo. Kaya ikaw at tatay yung may kasalanan. magmedyas ka na nak. Ano yun? Sabi. Una ako na pumatay kay Magellan. Pang walang stress ko lang to panonood sa inyo mga vlogger. Ay, thank you naman Kuya Kuya Teddy. Teddy. Salamat Kuya Teddy. 11 viewers, hello. Ano sa 11? Eh, madami na tayo. Naka-duty si Kuya Teddy ngayon. O pang gabi. Ganito yung susunod. Wala ka lolo ko bro. Burn, pinatay, pumatay Magellan. Joke lang. Sabi ni Kuya Rene. Pinapaamin niyo yung ayaw. Pinapaamin niyo yung walang aaminin eh. Inamin ko rin yung kay Magellan. Kasi, may ano siya, may linagay na gold. Rainbow siya. Bakit pinihimay pa tayo? Sige, suot. Pero yung iba nga Para sa akin, ano lang to. Pero sa akin, okay na. Hello sa 9, bro Burn. Sama ka sa akin. Ay, gagala na naman. Gagala si Kuya Romel. Sama ka daw, Kuya Burn. Suotin ko na yung shoes. Saan ka naman pupunta? Maglalakbay tayo. Ano, sasama ka ba, Kuya Burn? Kay Kuya Romel. Papa, nasuot ko na yung isang shoes. Ayun yan. Bakit yan? Wala akong kanya sa bag. Kay kapot-pot ka Yung punta, no? may... Yung may tayo ng ano, malunggay. Hello. Nasuot ko na yung isang shoes. Nasuot ko na yung isang shoes, Papa. Ay, meron pa ito. Konting-konti na lang. Tatlo na lang. Tatlo. May sinain ka na, no? Sabay sili. May sili pa dyan eh. Okay na. Lagyan mo yung sili ko. Ay, wag kasi. Hindi ko pipisain. Hindi ko pipisain. Kanya-kanya pisala lang ang sili. Ano? Kaya kapot-pot ka pupunta, no? Sabi ni Kuya Bern. Bakit saan ka, bro Romel? Ayaw ko doon. Sila lang ni Kuya Jojo nag-uusap doon. Sabi ni Kuya Bern. Ayaw ko doon. Yes. Wala kayo bagaw. Kukulitin ka doon, bro Bern. Sure ako dyan. Oo, minsan. Sabi ko na, doon ka mag-aaya. Sabi ni Kuya Bern. Naka-duty pa yan si Kuya Teddy ngayon. Kuya Teddy, naka-duty ka po ngayon. Hello sa Oliven. O panggabi ka po. Baka pang gabi yan. Kasi nung nagla-live tayo ng nasaan tayo. PGS dati. Naka-tune in Baka siya. pang gabi yan si Kuya Teddy. Alam na alam ni ano. Tagal na wala ni Kuya Teddy. Nakasilent pala siya. Mm-mm. At narinig pala yung mga ano natin. Hinahanap din natin siya. Kasi karamihan din nagsasilent lang eh. Lalo na pag may work. Yan. Katulad niya, si Kuya Bern kanina, naka-silent lang. Siguro pag mga Mapag-matchat busy. na pala. Pag busy, naka-headset lang pala.
sila. Hinahanap na kayo ni Ate Jenny, sabi ni Ate Margie. Yun po, nakalive ko na si Ate Jenny. Kayo na lang po. Yun, shoutout kay Miss NYC. Alam ko na ano, Hello, silent ma'am. viewers ka lang. Thank you po sa lahat. Thank you po sa lahat-lahat. Alam niyo po kung gaano kami nagte-thank you sa inyo. At sa lahat din po. Sa lahat po. Kahit sa ano, sa mga viewers natin. Sa mga silent viewers, sa lahat ng viewers. Baka sinabi mo, Ate Margie, na nandito kami, sabi ni Kuya Romel. Puntahan kita sa Krami, bro. Teddy, pag uwi ko, malapit lang ako dyan. Sabi ni Kuya Bern. Kay Ate Margie na lang ako, sabi ni Kuya Rene. Thank you po, Kuya Rene. Kamkrami. Ano yung kinuha ko dyan dati? Okay po, Kuya Bern. Welcome po kayo. Pumunta ko dyan dati sa Krami. Nung kumuha ko ng lisensya. Di ba dito ako kumuha dito sa ano? Eh, nagpaano ka lang nun, nagpa-medical. Sa harap ng Krami. Medical ba yun? Oo. Yung kinuha ko? Hindi ata. Okay po, okay po, Kuya Bern. Welcome po kayo dito, sabi ni Kuya Ted. Diyan lang ako sa 8th Avenue. Sabi ni Kuya Bern. Ate Margie, hindi nag-comment. Diyan ako lagi. Ay, nasa servisyo pa pala si Kuya. Avenue. Alam mo yung kahit hindi yung ano, yung sa ano nga, yung sa Balyan. Yung training Kung meron center. pa, Nandiyan yun, di yun aalis dyan. ayun mo, nag-iba na yung pangalan. Hindi, yung pa yun. Ay, bye! Bye! Diyan si Pulay. Napasok na. 11 na pala. Ay, mag-ano-ano sila. Siya masabaga ni Ningning, diyan din nag-training. Mm. Kasi yan yung Balyan, yung mga, ano ba, mga nagtitira yung mga nagpa-bodyguard. Mm. Diyan. Pinakamagandang training yan. Kaso wala sila yung ano tulad ng ibang ano training center na pagkatapos may dideployan ka agad. Hindi. Kumbaga training center lang talaga sila. Wala Ikaw na silang mismo partner yung na ano. wala. Ikaw mismo maghahanap kung saan ka magdi-duty. Magkano rin naubos ko dyan kay Pula? Si Bro Billy Luwag, hindi ko na nakikita. Anong yari doon? Tampo ba? Ay, si Kuya Billy pala. Di, pumapasok siya sa ano? Sa comment section. Sa ano? Sa upload. Upload. Kuya Billy. Parang may hinahanap pa akong viewers natin eh. Kuya Kenneth, no? Oh, Si Kuya Bruce din. Baka mga minsan mga ano yan, nag-tune in yan. silent viewers. Oo. Hello sa 12. Madami na tayo sa 12. Lahat naman, mga silent viewers. Oh, pag pumapasok ko sa mga live, silent viewers lang din ako kasi lalo kung wala na akong sasabihin. Nanonood ako. Oo nga bro, Rene. Siya pa naman kasama ko pumuntang Kamsur. Sino? Ah, si Kuya Billy ata. Wala ako balita sa kanya. Baka silent viewers lang Kuya Rene. Kaso hindi nagsa-silent yun si Kuya Billy. Dalawa lang yun. Baka busy talaga o nawala yung cellphone. Katulad kay Kuya Hawk dati. Marami naghahanap kay Kuya Hawk yung pala nasira yung cellphone. Nagbabago ng account. Dami sila Kuya Obet. Kailan punta nyo, Bro Burn? Sabi ni Kuya Romel. Opo, dito po Kuya Jason. Sana nagpulis na lang si Pula. Recommend ko siya dito. Sabi ni Kuya Ted. Diyan nga pala sa kanila eh. Nandun pa rin daw. Oo. Pag nauwi ako sa April sana. Ano kasi yun si Pula? High school grad. May Ba- pinsan ako na ano. May pinsan ako na nagtitraining ngayon na pulis. Kuya ano. Nakakapasa Teddy. na. Di, ano pa lang isang
Kakaisang linggo pa lang po. Baka nasa karami nga sila ngayon eh. Anong training? Anong training? Nagtitrain ng pulis. Pero ano siya? Nakapasa na? Nakapasa. Passer na? Nagtitraining na nga. Nagsisimula pa lang. Nasa training center na. Nag-school. 4 years. Graduate na nga. Nagtitraining na. I mean, hindi pa nag board exam. Pasado na nga. Kaya Napasado nagtitraining na na. nga eh. Pasado na talaga. Passer na siya. Oo. Akala ko. Kasi di ka naman makakapasok sa training center pag di ka pasado niya. Hindi ko alam eh. Yung ano kasi, yung criminology, di ba mag-aaral ka? Mm. 4 years. Mm. Gagraduate ka. Mm. Bago ka makapasok sa ano, mag-i-exam ka, may ka pang pupunta na ano, na examan. Hindi yung Pero ngayon, porket nag-aral ka ng criminology, pulis ka na agad, di pa. kaya dami maghanap pong board puntahan. exam muna bago mag-training. Oo. Pag pinasambon mo, nakapasok ka na. 1 linggo pa lang po siya. Punta kayo Bicol bro. Pinsan buko po yun kaya di baka kung sakali makita mo. Yung ano yung apelido na ano, Serio. Si Serio. Akala ko ganyan. Bayan Kay din. John. Hindi, iba pa yun. Mm. Yung anak naman Tito John, nag-aaral pa lang. Mm. Mag-graduate pa lang ngayong taon. Pero nasa karami sila lahat nagte-training. Yung mga nakapasa. Mm. Punta kayo ng Bicol bro. Ikaw bro Romel. Gusto ko sana kung may makakasama, sabi ni Kuya Bro. Bro Billy, good vibes. Peace lang tayo. Sumbong kita kay Bro Billy. Mabait yun. Saan na kaya si Kuya Billy talaga? Taga Las Piñas yun. Ay! Sino ba yung nagpaalam sa atin na nabibisi? Si Kuya Billy ba yun? Kalimutan ko na eh. May nag-comment sa'yo nung nakaraan na mabibisi. Basa mo. Parang si Kuya Billy nga yun nagsabi na Kuya Teddy. nabibisi. Sige po ka, Jason, tanong ko dito. Thank you Kuya Teddy. Oo. Thank you so much po. Tapos, pag nahanap mo siya, banggitin mo po yung ano pangalan ko. Jason Aliman. Kasi yung ano yun, yung mama niya, kapatid ni Papa. Kaya yung Kaya- aliman na Yung middle Aliman name. niya, yung ano, middle name. Si Serio. Taga Las Piñas yun. Diyan siya sa ano, Olivares na aral ng criminology. Salamat po kay Tidi. Teddy, thank Yan you. yung Sabi unang ni Karen, pinsan namin na makakapasok sa ano, police. sa gobyerno. Kaya sabi Kung ko nga, sakasakali. di sa ano talaga yan na? Nakapasok na talaga siya. Si ano din sorry naman. nakakaintindi. Nalilito ako Pag eh. nakatapos na yan sa trainee, pulis na yan. Okay. Sorry naman po. Pulis, automatic na yan, pulis na yan. Sorry. Mag-duty na yan sila. Kumbaga, siya pa lang yung Siya yung pinakauna na sa pinsan pamilya namin, niyo. o pamilya namin. Na Kaya kung buhay pa yung lolo namin, kasi tulad nung sipo na kasi nang gusto nung lolo namin na ano, yung magsundalo. Kaya nga nung buhay pa yun, nung sipo na nag-apply ng Scout Ranger, tuwang-tuwa yun. Kaso di nakapasok. Tapos may nilapitan pa kami ng ano, si Kernel. Kernel yun dyan sa Albay. Hindi rin. Na kaso di ano, si Pula naman parang di pinuntahan ni Pula eh. Yung si Kernel Aguilar. Kamag-anak kasi yun ng pinsan namin. Kumbaga, ikaw pinsan ko, pero yung Kernel na hindi namin kamag-anak. Kumbaga, Kamag-anak mo malapit ka naman. lang. Oo. Kernel Aguilar. Kumbaga, makikisuyo. Kaso yung nangyari, parang di nahanap ni Pula eh. Pero Ayan. nag-effort siya, hindi lang talaga nahanap. Di lang nahanap niya. Hindi talaga para sa kanya yun. Kaya yung talaga yung totoo niyan. Dati nung nag-apply sa Pula, talagang Maynila ako eh. Ako rin pangarap ko rin yun, sundalo. Kaso, yun nga, pinagdasal ko yan talaga. Yan, totoo talaga yan. Pinagdasal ko yan dyan sa Quiapo. Halimbawa, kumbaga yung sign lang. Sabi ko na, humingi ako ng sign na Diretso. kung may mangyayari lang naman sa kanya ng masama, huwag na lang sana makapasok. Yun. Hindi talaga nakapasok. Kasi kaya ko naman siyang tulungan. Tapos nung nag-overage na siya, hindi ba nung bago panganak, tinulungan ko na lang siya ng ano. Tinanong ko siya kasi lumuran na, di ba dati lagi nasa duyan, hindi na makausap. Yun yung nangyari kay Pula. Kaya kung gaano siya
namin ipagtanggol nung nakaraan. Gumawa ako ng paraan din na tinanong ko siya kung gusto mag-gwardiya. So gusto niya, kaso di niya raw alam kung paano. Tulala na yan eh. So sabi ko sa Sobrang kanya, ano. ako bahala sa'yo, may pera pa ako dyan. Eh, sabi niya, baka raw wala na kasi kakasisaryan pa lang nito. Ako bahala kasi sa'yo dyan kasi may nakatago pa akong pera. Tinanong ko yung guard doon sa tinatrabuhan ko, kung saan ako yung magandang training center. Pupuntahin mo doon sa Krami, ito yung address, ito yung pangalan ko kasi galing ako doon. Sabihin mo lang na pinapapunta ko yung kapatid mo. Yun. Yung pagkakaalam ko, yung binayaran ko doon sa uniform niya pa lang, 3.8. Basta parang ang Three. nagastos mo dun, nasa 30 eh. Hindi naman. Hindi ba? Pati pagkain Pati siguro. pamasahe kasi. Pagkain niya. Pero Pamasahe. grabe ang ano niya yun. Pero okay lang yun. Hanggang ngayon may lisensya pa naman yan si Pula. Kaya nga nung may kaibigan ako na naghahanap na guard, sabi ko sa kanya, kung gusto niya, kaso nabibis na sa vlog. Sabi ko sa kanya, pagsabayin niya yung pare magpapamilya na eh. Sabayin niya yung vlog tapos trabaho. Paano yan, Bro Bern? Wala si Bro Billy para samahan ka, sabi ni Kuya Romel. Bro Billy, gumising ka nga, sabi ni Kuya Rene. Oo nga, ikaw na lang kaya, sabi ni Kuya Bern. Salamat Kuya Billy, pag kung sakali maano mo po. Si Kuya Teddy. Ay, Kuya Teddy. Mga bro, pakisupport naman si Alamid sa mga upload niya, sabi ni Kuya Rene. Wag Bro Bern, baka di ka makauwi pag nakita ko si Kitty. Sabi ni Kuya Romel. Salawahan to si Kuya Romel. Huwag kang mag-alala. Kakalad ka rin kita pa uwi. Ano ka? Mag-isa ko uwi. Si Sergio. Sabi. Di ba Kuya Teddy yung ngayon? Kasi yan, ayan nga. Paano ba? Naka-tune in ata si Kitty. Sasabihin ko pa. Pinanood ko upload niya bro. Bro Rene, sabi ni Kuya. Si Kitty kasi, nung nakaraan, nagkwento. Parating nga yan sa bahay. May nagkwento yun. Sabi na, walang alam yung family niya na nag-exam sana siya. Pwede pala yun, yung 4 years mag-exam sa Napolcom. Nag-try siya mag-exam. Sa sobrang sama ng pakiramdam niya, tinry niya pa rin mag-exam. Kaso hindi rin talaga siya pinalit. Sabi niya. So sobrang sama ng, ang sakit daw ng ulo niya, kaso na timing talagang exam. Tinry niya pa rin. Nagdadalawang isip na nga siya ituloy nun kasi sabi niya baka hindi ko rin masyadong mabasa, gawa nga ng sakit daw ng ulo niya. Tinry niya. Yun, lumabas diba yung tinry niyang kasi pwede na pala yun, after 4 years. 4 years, nanapolcom. Mag-exam. Tinry niya daw, pero yung family niya walang alam. Yung kapatid ko, si Baby Bag, dati si Angeline. Gusto sana nung tito namin kasi may tito kami Kuya Teddy na graduate ng yung PNPA? Oo. PNPA Philippine ba? National Police Academy. PNPA nga. Oo. PNPA. Sa PNPA. Pero dati, kasi ngayon, di na pwede. Yung graduate ka ng PNPA, tapos bobombero. Kasi yung tito ko, graduate siya, tapos pinili niya na bombero. BFP. No, BFP. Nasaan yun dun sa kasi nung isang taon, siya siya yung director dun sa buong Kamsor. Yung pangalan niya tawagin kasi namin si Tito Makmak, Emmanuel Recaport. Si Emmanuel Recaport po. Tito namin siya. Baka kasi pati ikaw ayaw mo din umuwi, sabi ni Kuya Romel. Thank you Bro Bern, sabi ni Kuya Rene. Uuwi ako Bro Romel, no? Support natin si Pageant Girl, official scout ni Alamid. Ay, may na din. May channel na pala. May channel na pala si Pageant Girl. Pageant Girl. Kung gusto niya sumama sa atin, sabi ni Kuya Bern. Nag-vlog na ba yun Bro Rene? Si Pageant Girl ata. Kuya Bern, parang na din eh. Nasabi na rin niya nung nakaraan ni Kuya Rene na may na din si Pageant Girl.
Marami pa naman magagandang pinsan ni Ate Ami. Baka hindi tayo makauwi, bro Bern. Sabi niya, Kuya Bern, punta kayo dito sa amin. Magkakalapit lang po kami nila Kuya Jason. Sabi ni Ate Margie. Yes, bro Bern. Tao na lang si Kuya Bern. Eh. Basta 4 years po pwede na Ate Ami. Saka marami requirements ngayon kailangan. Ay. Yun nga po si Kitty. Nag-exam. Hindi pinalad. Masama pakiramdam eh. Pero nag-try niya, hindi siya self-review lang siya. Parang tinry niya lang kung pala rin o hindi. Kaso maraming requirements. Mas madali ata pag talagang graduate ka ng tapos pasado ka. Tapos mayroon pang ngayon kaya Teddy, mag-graduate yan sa, ngayong taon yun eh. PNPA na taga Bicol. Talagtag yung apelyido. Ano yun? Anak na yun ni Kuya Dondon. Kabarangay namin yun. PMA? PNPA? PNPA. Parati top 1 yun eh. Top 1 yun lagi. Talagtag. Nag-iisang anak lang yun eh. Taga mismo yun sa barangay namin. Oo, parating top 1 yun na ko eh. Di ba pinapakita mo yun? Dami rin kasi mga taga Bicol dyan na sa PNP, nandyan si Ate Lani na Martyris. Yung babae. Nagano din? Pulis din. Nasa alam ko. Pulis na siya. Oo, kasi pag lumabas ka nga dyan sa training center, pulis ka na nga. Sorry nga, nakakalimutan ko. Ang alam ko nasa siya eh, nasa Laguna si Ate Lani dito sa yung Binyan. Nasa Binyan kasi dati napanood ko sa TV, siya yung na-interview. Siya yung dyan sa Binyan. Spokesperson. Oo, spokesperson siya Pageant Si girl Ate official. Lani. Sabi ni Kuya Romel. Yan ang pinsan pa namin yun. Kasi yun. Sana makita ko rin kayo, sabi ni Ate Margie. Okay, sabi ni Kuya Bern. Huwag kang mag-alala, Ate Margie, makikikain ako sa'yo. Sabi ni Kuya Bern. Pageant girl official po, bro Bern. Sabi ni Kuya Rani, huwag pupunta kay Ate Margie, bro. Hindi na namamansin si Ate Margie. Sabi ni Kuya Romel. Tapos si Kuya Bern. Si Awo at si Alamit na scout, si pageant girl. May scout yan ni Pula. Dami ni Pulang scout. Nagsimula kay Rika. Diyan nagsimula yung team yung grupo Ayun dyan sa pala si Bicol. Angeline pala, pwede mag-exam sa Napolcom. Pwede. Kasi 4 years Pero kung graduation. ang maganda sana kung halimbawa nag-cum laude ka, May ka na. hindi ka na ng civil service sana. Ang hirap pa naman yan, yung pinakamahirap, Oo, civil service. Civil service. Anong galing yung Para sa akin, kung halimbawa gusto ng anak natin ng ganyan, kasi sabi ni Kamakmak, habang nasa servisyo pa siya eh. Pag halimbawa abutan pa ng anak ko, yan ang gusto kong pag-anuan niya. Kung gusto niya rin na nasa servisyo. May comment si Sige po Kuya Bern. Bro Romel, mabait naman si Ate Margie ah. May tampo ka ba kay Margie, Kuya Romel? Kuya Romel, andyan ka na naman titira. Tinitira mo na naman ako. Kuya Ate Margie. Manuwari lang yan bro. May tanong ako kay Ate Margie. Ano yung Ate Margie? Andyan. Sino Ate Margie? Sino po Ate Margie yung yung nakita ko sa Facebook na na nahuli na taga Malawag na drugs saka may nakuha baril. Kasi dun sa nabasa ko, ngayon lang ako nakakita ng ganyan na balita na hindi sinabi yung pangalan, hindi sinabi yung, hindi pinakita yung pinicturean yung tao, nakatalikod eh. Hindi kasi hindi yan, hanggang hindi ka guilty, hindi pwede. Paano hindi guilty dahil nakuha? Hindi, investigasyon pa talaga yun. Hindi na katulad dati na pinapakita yung mukha. Ngayon, hindi na pwede. Ano pala yun? Oo, ganyan. Hanggang hindi na judge na guilty ka. Ang haba pa naman yung nila, yung statement Ganun, nila. alam yan ni Kuya Haba, Teddy. tinapos kong binasa. Kasi Ganun gusto kong talaga. malaman kung sino yun. May nakuhang pistol eh.
May kalibre 45 tsaka 38 tapos may ano, yung asimbol na 22. Hanggang May mga sa... truga. Yun lang ang pagkakaalam ko kasi hanggat hindi ka na nagigilty. Basta ngayon na lang yan. Taga dyan sa lugar nila Ate Margie. Love pa naman kita, Kuya Romel. Ako kinakalaban mo naman. Sabi ni Ate Margie. Oo, bro, Bern, tinitira niya ako kagabi. Sabi ni Kuya Romel. Marami din po dito, Bicolano, Kabaro ko. Sabi ni Kuya Teddy. Ah, Alam ko, bro, Romel. Send lang kita. baka nga nandyan yung mga taga Bicol talaga, yung ano, mga martyrs. Yung kabarangay namin. Kasi magkakapatid yan eh. Magkakapatid yan. Siya, yung nauna si Ate Lani na martyrs. Hindi ko alam kung ano apelyido na yun kasi may asawa na siya eh. Tapos yung mga kapatid niya, mga pulis na rin ngayon. Pero may isa silang kapatid na ano, army. Puro yung dami niyang magkakapatid. Puro mga nasa service niya. Martyrs. Mga kapatid niya, ano yung kambal? Nabat sila natin mo. Sila dong. Mga Dong, ding. dito. Martyrs nga. Martyrs. Ano yun eh? Martyrs Soliman. Middle name nila. Kasi yung kamag-anak namin yung naman yung Soliman. Taga San Roque naman yung Martyrs. Balita yan. Mga dito sila sa Maynila lahat eh. Hello sa 10. Yan, magluluto na po kami. Magluto na tayo. Dalhin mo sila dun. No. Sana panoorin niyo po kasi may vlog din to. Pag ano na pagbili namin ng mga gagamitin yung nyug. May ano doon na nagkakatawa doon na eksena. Pero itong malunggay, dito lang to pinitasan. Tanim. Fresh from kapitbahay nga eh. Pakita ko sa inyo yung pinanggalingan ng ano, ng malunggay na yan. Dito lang sa labas. Tanim nila to dito. Ito. Malunggay. Diyan. Tapos dito sa kapitbahay mayroon. Yung iba dyan hiningi namin. May tanim din dito na tanglad nagpanibago. Panibago kasi may ano dyan eh. Marami dyan tanim dati. Ito papaya. Panibago. Ito luya. Wala na ngayong talong dito eh. Ito naman kalamansi. May mga bunga. Napakatahimik dito. Ikaw naman mag-ano nung ano? Nyug. Nyug. Isang nyug lang. At hanguin ko yung mga sangkap. Wala na tong sahog. Mas masarap mo. Oh, sahog lang nito, kutsara. Ang hirap magsahog-sahog. Dito natin. Kasi dyan lang po yung may signal. Baka magtaka po kayo kung bakit nandyan ang setup parati ng cellphone. Walang signal dito sa ano eh. Ayan siya. I-ano po pala natin yung ano. Yung binigay sa ating ano. Yung ano. Walang paste daw. Sana ko mag-ano. Yung isang kawali. Walang peace sa Pilipinas hanggat may mga baril, mga civilian at mga droga. Sabi ni Kuya Romel. Malapit na yung pista doon sa lugar namin. Saan ba tayo nagpigan? Sa neighborhood. Yung ano mo, yung kulay white na planggana mo. Ay, dito. Oh.
kawali na yan isa, bukas yan. Alin, ito? Diyan sa hawakan. Oo, Andito nandito na ang dulo eh. Dito na ako. Hello sa 11. Eh, madami tayo. Thank you po. Shoutout sa Team Kasangga members. Hello Hello. sa Team Kasangga. At siyempre, yung mga viewers nung nasa, nasa challenge, shoutout po sa inyong lahat. Hindi ko na po kayo isa-isahin. Alam niyo na po yun kasi baka may makaligtaan tayo. Shoutout sa viewers noon. At siyempre sa mga nagpakulay noon, shoutout po sa inyong lahat. At yun, welcome po kayo sa live ulit. Punasan ko lang yung email. At siyempre, pakisuportahan niyo po yung mga vlog na ina-upload nyo kahit wala sa Pabaya Project. Yan. Kasi may time naman yan na makakabalik naman po ako dun. At inuuna ko muna yung, siyempre yung pansarili din namin na may sakit si Mrs. Pero pag magaling na siya, balik na naman tayo sa ilang damit na babasain ng pawis. Alam niyo ba kung gaano gaano ko kagustong pabalikin na siya doon. Kaso, yun nga, ayaw niya rin. Try ko na rin sana siyang pabalikin doon eh. Hindi niya Kasi daw. magpipersa siya eh. Ang inanong ko kasi kung paano kung mabinat siya. Hindi, okay na ako. Papanibago na naman. Yung pera nga na challenge yun na ginagastos namin, kaya maraming salamat sa inyo. Paubos na. Kaya sabi ko, huwag siyang magpiersa kasi magpapanibago na naman ang gastos. Wala na, maubusan. Bro Romel, live si Jenny. Kanina pa yun, bro. Jojo viewers niya, sabi ni Karen. Hello po kay Kuya Jojo. Yan, salamat kay Kuya Jojo. Napakalaki ng tulong niya nung naka-challenge. Pati po nung di pa ako naka-challenge, napakalaki ng tulong niya. So, kansiyan niyo po lahat. Lagyan mo konting mainit. Huwag naman. Para medyo maano. Sige. Maniwala dyan sa lagyan. Pag nilalagyan ng mainit, pag yung nyug ay pangit. Halimbawa yung sinasabing bala. Kaso mahirap po, wala kayo kasama Ate Ami, sabi ni Kuya Teddy. Oo. Ayun ang ko dyan, kuya. Yun, Okay lang sa akin. Walang problema sa akin kung halimbawa kaya na yung views. Kasi yung inaano ko yung niya. kasi Kuya Teddy, minsan naiisip ko, nahihiya din pag wala siya sa pabahay. Naiisip ko, nahihiya din ako dun sa mga tumulong din talaga. Huwag mo isipin yung mga nang babas na bakit Hindi ako tinulungan na tapos ngayon ang isipin nila yung ginagawa ko dati. Wala Dapat- akong sa basher. Ang Oo. iniisip ko kasi doon ka nakilala Kasi- sa pabahay. Dapat isipin nila yung mga gawa nung una. Kasi kung di ka naman nagkasakit, nandun pa rin ako. Ganun lang naman yun. Kasi nung wala akong sakit, nandun ba na? Alas nga di tayo mag-usap eh. Kasi nakatutok ako sa Pabaya Project eh. Saan bro? Wala, sa Kuya bro. Napadaan lang ako. Sabi ni Kuya Rene, kay Ate Jenny. Pasensya na Ate Jenny. Kasi ba yun? Laki mga tito, ito yung plato. Iniisip ko kasi pag wala siya doon, nahihiya ako. Ano na? Tiga. Isa lang? Sige lang. Isang Sige tiga lang. Hindi, meron pa yan. O, ilagay mo muna yung plato Titingnan ko dito. muna yung Titingnan ko yung... Kung kaya. Kasi madali lang naman lutuin yung malunggay. Yan yung mga gulay na napakadaling lutuin. Sabi ni Kuya Bern, okay lang ako muna dito bro. Kanina nandun ako silent. Sabi ni Kuya Bern. Hello. Ay, saksak mo nga yung ano niya. Bawang.
tsaka sibuyas. Ang tao ba? Edison. Bigyan mo. Mga naghahatid ng estudyante. Si Kuya. Ano yan? Hello sa Ano ba yan, 7. yan? Good morning. Napadala na. Nahihiya kasi ako, Kuya Teddy. Nahihiya ako dun sa ano, sa mga tumulong sa amin. Sa challenge, sa mga nagpakulay. Wala naman signal ang aking cellphone. Hatiin ko na lang kaya ako. Bakit ko yung cellphone ko? Ang hirap. Ma, Ano? may maliit ba dyan na ano? Sibuyas. Wala na eh. Wala lang. Ubusin ko na lang ito. Madami ba yun? Kasi pag ilagay na lang salit. Baka Yung masira sibuyas, eh. sibuyas kasi dapat pag ginamit mo, huwag mo lang hati-hatiin. Hindi pag sobrang laki. Ay, alam mo, napanood ko, yung mga ganyan, pwede nilagay sa freezer. Sa Mas freezer? maganda sa freezer. Yung mga sili, yung mga bawang, sibuyas. Kaso kung hindi pa magluluto, Hindi yan, hindi mga ano. Basta sa freezer lagyan mo mo. na lang ito doon. Huwag lang daw sa chiller. Saan ka na ito ilalagay? Diretso mo na dito. Akin na yung ano, salaan. Ah, okay, bro, burn. Silip-silip muna Mama. ako doon. Sabi ni Kuya Romero. Okay. Ganyan ang luto niya. Kalahati pa. Isa pa. Sige, lagyan mo. Kalahati pa. Sige, sige, sige. Para masarap yung ano. Pero kung talagang gusto nyo masarap, ang malunggay, may inihaw yan. Inihaw na isda. Inihaw. Inihaw. O kaya, pagi. Ano masarap dyan na luto. O kaya ano? Ano yung sinabi mo kanina? Suso. Susok. Suso ba yun? Kaya kuhul. Ano masarap na luto dyan. Kaso ang malunggay, kahit anong waya mo, wag na lang ituloy. Kahit pwede siyang lutuin ulit. Peace ka rin. Yan, magkakasama yan, malunggay. Tapos yung mais. Saksak mo nga yung sauce nila. Saksakalin. Yung sauce nila. DIY. Hello. Juice. Yun. Sige. Hindi Yun, mo masarap matipid na. mahol. Pero sa ano lang, parang ano, yung heart. Pero sa inyo, Jason, tinatanggal yung shell, yung buhol na pag niluluto. Opo, Kuya Bern, tinatanggal. Yung iba talaga hindi. Kasi po Kuya Bern, yung cool po kasi pag di tinanggal doon sa shell, yung may matigas po kasi dyan banda, yung lalo yung ngipin nun. Tapos may May tinatawag kasi silang ngipin. Ang may ngipin talaga matigas. Pero, Tapos yung alam ko, yung kinain pa nun, may ano yun, yung may dumi yun. madumi Pero, kasi. marumi talaga yun. Depende siguro pag ano. Kasi sa atin sa ano yan, sa lawak, kinukuha. Eh siguro, yung iba siguro, inaalaga. Kahit lang sa dagat pa yun kasi may ano siya eh. Yung kinain niya. Pero sa iba talaga, hindi na siya tinatanggal. Hindi sa amin ano. May iba naman ang Sa parang. kanila daw hindi. Oo. Kaya tinitin mo lang sila. May mga iba-iba kasing Baka style na- ibang klaseng kohol yung May mga iba nga na hindi natin kinakain pero kinakain ng iba. Tulad nung ulalo. Ang tawag kinakain mo? talaga yun. Oo nga, yung ulalo. Sabi ko, hindi yun. Hindi kinakain. Tapos yung banggi-banggi. Hindi ko alam kung ano sa Tagalog. Ayun. Ano? Yung nasa mangga.
yung nasa mangga. Ano po ba? Tapos yung nasa palayan, yung sohong, tawagin sa atin. Sa amin, Kuya Bern, tinatanggal talaga yung shell. Kasi matigas siya eh. Yung iba nga, yung palaka, yung maingay. Hindi ba kasi, Yung bullfrog. baka sa ibang lugar kasi malambot ang kuhol. Oo. Hindi kaya malambot sa kanila. Sa amin napakatigas ng kuhol, Kuya Bern eh. Pero yung ano, yung sohong natikman ko na yun. Ang isa pa. Okay na yun. Sayang, Jorlo. Yung tinuturuan ko si Ame na magluto rin ng mga gulay-gulay kasi Tatay. pagdating sa mga gulay-gulay, mga ano siya, hindi siya marunong magluto ng mga gulay. Hindi na natin siya yung ano, Yung gata. yung gata. Kailangan dapat maganda. Isa mo lang naman yan. Yung ganyan. Huwag mo lang labnawan kasi hindi masarap Sa pag amin, malabnaw. dagang, ano daw? Dagang bukid. Dagang bukid, oo. Dagang bukid. Sa Lagubang, yun sa Lagubang. Natikman ko na rin yan, yung sa Lagubang. Mahal yung kilo niyan. Tapos yung itlog ng ano, antik. Antik, yung natikman ko na yan. Itlog ng antik. Madaming ano, mga exotic food. Ano po ba yung kinakain sa atin? Yun yung ano, Lagay ko na to. ano yung kinakain sa atin na ano yung isa, yung snail, ano yun? Bayoko, Bayok. buko. Hindi ko alam sa iba sa probinsya eh. Kung ano yung tawag yun. Yun talaga yung kinakain namin talaga ko yun. Masarap yun. Huwag lang masobrahan. Tasakit yung tiyan eh. Ano, ano? Ano tsara? Ayun no. Hindi yung, yan. Mas walang tigil na. Ay, sorry. Hindi naman na namin kinakain yung shell, yung amin sinusungkit namin. Ang Yung sinusungkit naman mo, ko sinisip. Yung Kuya Bern, ano, di ba sinusungkit yung, yung sa tiyan, yung sa amin kasi matigas siya. Kailangan talaga wala siyang shell. Hindi ko alam po. Ano yun eh, pinapakuluan muna kasama yung lagyan shell. natin ng asin. Tapos, susungkitin siya. Tapos yun, ilalaga siya ng ilang oras. Halos, Hindi yan nilalagyan ng oras. hindi. Yung mga pantinda. Nilalaga, di ba sa atin nilalaga para lumambot? Kasi apakatigas talaga niya. Pag wala nang swing. Pero yung mga pangtinda, di naman yung pinapakuluan ng gusto. Kaya nga, ulitin mo dapat ang pakuluan. Kaya matigas. Kasi pag pinakuluan nila ng gusto yun, lugi na sila magano yung kuhol. Ang ginagawa niyan, papakulo muna sila ng tubig. Isa sauce. Tapos isasawsaw. Para yung kuhol mabigat pa rin. Pag sinasaw mo na yun, susumpitin mo para yung kuhol malaki. Kaya pag bumili tayo, pinapakuluan ko ulit. Ganun yun. Napakatigas sa amin ng kuhol kasi. Tapos yung kuhol dapat mo talagang pakuluan ulit yung ugasan. Kasi minsan sumasandok lang sila dun sa ano. May mga buhangin kasi. Dun na mismo sa lake. Dun na sila nagpapakulong yan. Para magaan yung paghakot nila na ano. Kasi yung dadali mo pa pati yung shell, mabigat yun. Nakita mo yung nangubaga kami ng 2 sako? O yung nakubaga namin na laman, kalahating ano lang, kalahating balde pero yung dala namin isang 2 sakong ano, mahul. Kaya yun Kuya Bon, kaya sinusungkit yun. Sinusungkit sa amin dito, tinatanggal kasi matigas. Baka kasi ibang klase yung iba. Siguro may ibang klase ang kuhol sa inyo, Kuya Bon. Pero sa amin kasi ang tigas. Kailangan talaga siya Pares lang namin. pakukuluan mo talaga ng napakahabang oras. Ay, yung sili mo. Paglasan mo. Andun Pati yun, soya. andun yun sa lamesa. eh. Lagyan na natin. Kasi hugasan ko na diretso yung mga ginamit na. Niyaga niyo pa. Sayang yung unahan tayo. Yung- Gaming chair. Saan? Wala na, nakuha na yung device. Doon sa naghakot ng pan.
nakita eh. Nasa Binibenta? Ha? Binibenta? Ano? Yung natapo na yun. Oh? Maganda mamulot ang Ganda sa mga basura. sana. Saan banda? Yan, nasa lubong ko yung nagkukuha ng mga basura. Kalakal? Oo. Eh, dumaan yung vice, si Pres, at si vice ng uwa. Nakita, pinadala dun sa akin. Dalawa. Ganda sa Hindi ko binubulus ko eh. Ghost trade lang yung mga Dalaw mga silent viewers Mark, dyan. ano yung mga mga? Ha? Galamay. Ayun, huwag mo nang pigilan sa ano hala. Yes. Kita na lang. Nandiyan kasi yung isa na buwan na tinanggal ni Martha doon sa taas. Kaso, dito pa niya. I-rebuilding pa. Sira kasi yung ilalim. Hindi ako makita na rebuilding. Hello sa six. Kuya Bird. Malunggay. Ang malunggay. Kailangan mo lang tigil yung halo ng mata para hindi siya nag-ano siya. Yung namumuo. Kasi pag tinigilan mo siya, maghihiwalay yun. Katulad ng ano, di ba, pag naggagawa ng latte, ba tawag? Yung pang-topping sa ano, sa bacon. Yung pag hinayaan mo siya, parang humihiwalay yung mantika. Namumuo na siya. Kaya hindi pwede natigilan sa paghalo. Pero kung kami pag nagkagata, lalo sa probinsya, ganyan lang. Dito pa ako, sabi ni Ate Margie. Ano namin? Yeah. Muslim. Lag mo. Ha? Ito muna ka lang tayo. May timpla na di? Oo, hindi ko lang muna ka lang. Hindi ko doon na lahat lang. Wait lang, di pa? Di pa. Pero walang tigil. Kaya yung next time mag-experiment na tayo nito. Para makita niyo yung pagkakaiba ng ano. Pagkakaiba kung hindi siya hinahalo sa hinahalo. Pangit talaga pag hindi hinalo. Kailangan walang tigil hanggang sa ilagay yung malunggay. Wala sa sales. Naka-silent viewers na boss. Pro burn sa return. Ano, sino nandun Romel? Hindi ako nagpunta doon. Sabi ni Kuya Romel. Uwe. Pero sa 6 viewers at sa 10 na nag-thumbs up. Parang mo naman tubig pala. Makininaan mo. Hindi ako naghinan. Hindi ko muna to sa fridge. Ay! Ay! Ay!
Hello sa Pwede natin itapon mo ngayon. Ako na lang. Dito na lang. Wala yung... Sarap na. Ganun yung cellphone ko. Walang signal. Hello sa Tinuturuan ko siya dito. Turuan natin magluto. Ikaw na magsalang ma. Ha? Ano mo ako? Hindi mo yun. Kopya. Tatansyahin mo lang naman yung ano. Tansyahin mo yung gata. Tinan mo yung gulay. Okay. Kasi yung mga gulay na napakadaling lutuin. Makita sa bakuran. Uy, Philippines. Tingnan na isang kutsara. Ilan yung nagastos sa luto na to? 40. 40 yung gata. Tapos kunwari sibuyas, 5 piso. Asin? Okay lang. Hindi lang sa kanya. Hindi, pati yung asin, yung pampalasa. Kumbaga, ang nagastos mo lang dito ay 48 pesos. Pag sa probinsya, libre. May pinapapata dito na ano eh. Naluto na eh. Wala na. Wala mo na yung sinain ko. Basa. Okay na ba ito? Pwede na itapang. Sinungaling talaga si Kuya Romero. Sabi Ate Margie. Alam bakit Ate Margie? With matching iyak-iyak pa. Handa ka. Kuya Romero. Hugasan natin yung mga ginawa. Para wala yung higit yun. Para makita ka kapit. Manamis. Ano na ba na Ate Margie? Hindi ka nga ba? Ano yun? Ano? Hindi ka nga ba? Nga, harangan kasi ng Hindi ka nga ba nagpunta doon? Baka iba yung nakita. Baka iba yung kanina pa. Ako dito at yes. Luto muna ako ng gulay ginataang kamuting kahoy. May kasamang lublubi. Sarap nun. Ay, sira. Umamin ka na, Bro Romel. Wala mong sagot si Ate Margie dun sa tanong ko. Kung sino yung nahuli na taga Malawan. Ay, hindi niya alam. Nakali niya ano. Hindi niya alam na paratang po si Ate Margie eh. Wala na yan time para chumismis. Hindi, titinda sila eh. Natitinda pa ba? Nakala ko sa ano nila. Sa pwesto na lang nila. Okay na ba? Okay na ba ang lahat? Hugasan ko ito. Okay na to, tapon ko na. Ayun na nga yan. Oo nga Kuya Vern, wala naman masama umamin. Nagkakasala pa tuloy.
Tinitira niyo ako ah. Ma. Wait lang, wait lang. First na yun? Paano ko naman pag-day? Yung pagkalata. Parang mga ano, Hmm? parang makakadami ako ng kanin. Hello. Tawa si Ate Margie. Ang galing bumanat na Ate Margie. Bakit? Sabi na, oo nga Kuya Bert, wala namang masama. Umamin na, nagkakasala pa tuloy. Tinitira niyo ako ah. Walang ibang hamog, makikita kayo. Makikita ko din kayo. Dapat kasi Kuya Bert, dapat kasi Kuya Roman, silent lang eh. Para hindi nakikita ng mga ninja. Pero mga delikado. Hindi maaari ay so ano na kita yun ako. Humanda kayo pag nakita ko kayo sa sapa. Naliligo. Sapa yan. May dagat sa kanila. Dito lang. Sa Siroma ano, Kuya Bern, yan, sa Siroma ka pumunta. Maganda ang mga dagat dyan, Kuya Bern, pag nakauwi ka. Sa Siroma. Parang ano din yan eh. Malabawakay din. Lalo na ang ano, ang tanawin talaga dyan eh. Sa Siroma. Tsaka ano, yan nga, yung mga recommend ko yan. Siroma, Karamoan, tsaka... Kuya Rico. Hi, Kuya Rico. Good morning. Saan yun? Hindi mo ko nakikita doon. Pwede ba makitambay dito, Romel? Galaw, pasok ko pala dito. Pwede makitambay dito sa Romel. Pangalawang pasok ko pala dito. Ay, welcome na welcome, Kuya Rico. Sisid ka na naman, Kuya Romel. Alam ko kung saan sila pwede hanapin, Bro Bird. Pagsapa at dagat, andun yun. Swerte ni Bro Rico ah. Swerte ba? Diyat si Kuya Benji ah. Pumasok ba sa atin kagabi si Kuya Benji? Hindi, di ba? Hindi na. Ay, silent lang siguro. Karina Psycho, hello po. Magandang tanghali. Tanghali, Ate Karina. Hello po, Ate Karina. Nagluto pa ako ng ulam na aming tanghalian. Welcome sa ating live. Yan, paluto na siya. Malunggay. Oops. It's na ba? Nakapagutong. Sarap niyan, tapos may tutong. Yung kainin natin yung ano bahaw. Bahaw lang. Bahaw lang.
Hello po Kuya Ronel, sabi ni Ate Carlina, Bro Rico, nakita mo si Boy Sapa. May nickname na. Sino yan? Nagkakabinyagan na ng pangalan. Bisa pa. Nabinyagan tuloy yung walang kaalam-alam. Parang boy tapong, bisa pa. Parang but-lambutin natin yung Hello ulo. ate at parang Jason, tambay muna ako dito sa channel. Thank you Kuya Thank you po. Rico. Karina Psycho, lalaki po kayo or babae? Baka magkamali ako ng tawag. Sabi ni Kuya Romel. Ay, Lahat po welcome. naalala ko tuloy yan, si Kuya Lenny. Kumusta kaya si Kuya Lenny? Yung natatawag din na ano, na ate minsan. Si Kuya Lenny, hello Kuya Lenny. Tsaka si Kuya Lincoln. Yan, si Kuya Lincoln. Tapos si Kuya Obet. Tsaka sa asawa ni Kuya Obet, hello po. Meron pa akong inaalala eh. Sino pa ba? Sino pa ba sa kanila? Kasi nga natin mo. Hindi ko alam eh. Ano naman kumain? Wait lang. Tingnan ko kung gusto. Tingnan mo nga. Okay. Doon, luto na siya. Okay na. Yari yung kanin bahang. Hello sa 6 viewers. May sabaw-sabaw pa. Ox na. Sili. Tatabi na ako ng may sili. Mahilig kami namin sa may sili. Ay, ito pala eh. Mahilig kaming dalawa sa may sili. Sinilihan. Gulay. Kunin ko tong sili. Oh. Sili. Ang puluto na. Kunin ko tong siling dalawa. Dalawa lang nilagay ko na sili. Para sa aming dalawa ni Ami. Sarap. Sariling luto. Hiningi lang sa kapitbahay. Ito, hugasan na to. Para wala nang mga hugasan dito. Mga ginamit. Hello po 7 viewers. Ma! Naheblad ako sa trabaho, Timaji. 195, 100 ako. Paningin ako. Bakit? Sino naman yung si Romel, si Boy, si Sapa? Pambihira ka. Sino lang gawan mo ng pangalan. Bagong name, Benji. Boy Sapa. Sabaw. Sarap talaga kung may
Ayan na siya. Suso. Wow. Lami kaayo. Diba? Kaysa bumili pa ng gulay. Ito yung sa amin, mag-asawa, may sili. Ito yung sa kanila. Yung mga bata, mayroon naman dyan manok na prito. Okay? Pandamay ka tayo kasi Romel. Me? Ayun po. Mag-out na rin kami kasi kakain na. Me? Salamat po sa lahat mga pumasok. Hello po sa 10 viewers. Buy sa... May pangalan na Buy Sapa. Yan baka magla-live si Ate Margie. Lipat po kayo sa live na Ate Margie. Maghahanap daw ng isang buhay dagat. Ay, si Tilo. Hello, Tilo. Shoutout kay Tilo. Yan pala si Tilo. Kamusta dyan, Tilo, sa Bicol? Kamusta po kayong lahat dyan? Shoutout dyan sa Barracks. Maaga pa para mag-live si Ate Margie. Huwag natin ka na. Ma, mag-out na tayo, ma. Huwag na ba tayo? Oo. Makita na nila. Ito na. Okay po, ito na. Ito yung sa atin, may sili. Si Telo. Ay, may sili. Yan. Si ate kasi hindi nagsili. Pang magdamagan si Ate Margie eh. Hindi ko alam, makakapag-live pa tayo mamaya. Next. Siguro pakakain. Kakain ba? Hindi, idlib lang muna tayo. Mamaya siguro nga, no, hapon. Kasi pakakain, ano rin. Titingnan natin maglalag tayo habang nagluluto ng kung ano-ano. Oo. Kung magluto Pero ako hindi ng kami pansit mamaya, pwede rin. Hindi kami nagpa-promise. Kasi syempre kailangan din nila ng pahinga. Magdamag kay Ate Margie sa atin sa umaga. Ano po at salamat muli sa mga ano. Kain na kayo. Thank you, Kain po Kuya tayo Bern. lahat. Kain po tayo lahat. Thank you po sa pag-tune in nyo sa live ko. Welcome po ang lahat. Pag ano. Opo, sino ba? Tune Si in. Kuya Bern, Kuya Romel, si Tilo pala Hmm, nandito. Si Ate Margie. Margie, Kuya Rico, si Kuya Rene, si Ate Karina, sino pa ba nandito? Kuya Tidi. Si Kuya Teddy. Sino pa ba? Yung mga nandito. Tayo-tayo lang din naman eh. Kuya Romel. Kuya Romel, Kuya Teddy, Kuya Rene, Ate Kuya Margie. Bern, Ate Margie, Ate Karina, kay Kuya Tito, Jesus. Kuya Jesus, si Kuya Rico, thank you sa lahat. At siyempre sa mga silent viewers na pasulpot-sulpot. Yan. Na nanonood na di sila nagko-comment. Kaya silent viewers. Salamat po sa inyong lahat dyan. Alam niyo, Siyempre, alam ko, Ariching, nandun ka. Mama Reggie. nandyan ka Alam si po sa Kuya, inyong lahat. si Kuya Sam. Kuya Sam. Nandyan. Si Kuya Ano Ruben, maging si Kuya okay yung, ano, Jaime. yung opera mo din dyan sa PGH. Opo. At kung matayong po na nandyan ka, message ka lang po sa amin para Bisitahin masilip ka namin. Oo. Kasi sa 22, nandyan kami. 22, sana masilip ka namin. Ayan, bye-bye. Kain po tayong lahat. Bye! See you! Ingat kayo lahat dyan. Kaya na kayo, salamat. Thank you, Kuya Bye-bye. Rico. Thank you sa lahat. Thank you Sa po. susunod ulit na live.